muling araw. Kasama ko na naman si Nelson. Pupunta kami ng San Carlos at pupunta na, mag-almusal kami ng tinolang native dito sa San Carlos. Dinadayo to, diba? Dinadayo to eh. Pero nakatikim na rin ako, nakapunta na rin ako dyan. Saan banda yun pre? Mamarlao? Mamarlao. Ayan. So papunta na kami doon. At dito kami sa Nagilayan to Kamaloy. And then Parayaw to Palagan, Parayaw, Tumbor. Then papunta na kami ng ng San Carlos. Magtagiman, uulan. So trip na naman kami dalawa. Kakain kami. Yan, si Arong Nelson. Okay. So mapigaran mo na sa 30 minutes drive from sa bahay niya. Okay mga Arong. Ito na yung San Carlos na pala. Nakalimutan ko. Boundary pala ng San Carlos at Binmali ito. Dito na kami sa may hindi ko alam kung magtaking to or what. Tandok. Tandok. So sino kung mga nanonood na mga taga-Pangasinan San Carlos, so ito Tandok. Simbahan niya pa rin, di ba? Sabi niya. Bali-bali rin, kaliwaling traffic nawa. Problema lang dito yung aray tricycle. Tricycle sa problema eh. Kala mo may ratan, no? Pitrapaho ta. Ayaw na. Malagyan kikita doon, ginawa. Sa bagay ng tricycle driver sama ang simbahan na Holy Family Parish Church. Yan. Yung tama na yan. Dapat nga punitil light to. Bilong nga dapat mantil irata niya. Mangisakit ni wala siluto niya. May niniman na siya eh. Taka stop light di man dito. Diriso to si may motor. Paulan naman niya. Matibay. Last light na ron. Mark na po. Oh. Basta makbal yan ah. Grabe. Kaya malapit na. Poblasyon na yan. Poblasyon na yan. Poblasyon na yan. Witness school. So witness siya. Malapit na. Yan o, ito yung school. Natatandaan ko pa yan. Yan o, school. Maganda dito sa school na to. Ayan o, malapit na kami. Sipnas pala. O, may palaka kasi umulan. Ang kaulan pala dito. At may bagyo, Nining. Nining pala yung bagyo dito. Dito, Jetta, di ba? Ayan. May mga pulis. So, dito malapit na kami. Marami na pala oh. Ayan oh. Di ba ang silatan, di ba? Ang silat. Inas pa nga naman pasensya. Di ba hindi tanay nila? Di ba may unsit niya to ay? Tadi pare-pares dito. Ha? Pare-pares. Oo, pare-pares. Ito lang.
Mga karta lang. Wala kami mapag-parkingan doon, so maglalakad na lang kami mga araw. Almads Bulaluhan. Masuwag na siya. Duga, di kami akan saman. Wala tinula yun? Tinola native naman ang available. Alam mo na tinula. Ito tanay. Balik handeng. Yun yan, isuko nyo na po. Ha? Dinuguan. Dinuguan. Okay. Bali magkano lahat yun? Ito ya, madam. Madam, ito ya. Madam. Price girl. Ito ya. Kambing. Lalatan. Kambing. Balatong. Yun. Tinula. Sa ilan po? Tapos, ano pang meron? Ano pa meron? Ano po? Bulalo ka na sila sa available. Sige. Vlogger yard. Wala daw yung nilgal. Bulalo na lang po. Okay. Vlogger. So, dito. The Bluetooth device is ready to pair. Ihanda muna nila. Device Di. Di man sit tayo. Friday. Oo. Amang ni Friday. Oo. Dili pa raw. Ito na yung sabaw namin. Yan, oh. Ito may order para. Ito yung tinola, no? Opo sir, ito po yung Ito yung kambing. kambing. Anong kambing yan? Ba't gusto ko yung may balat? Kambing caldereta sir. Oh, kambing kaldereta. Walang balat yan. Wait lang po. Meron tayong Depende lang. Siguro no Sabado mayroon. Wala niya pa lang tampol. Masabay kami, isang masabay kami na nun samput, balo. So tapos na kami kumain. Busy sila. So much busy. Daming tao. Thank you, madam, ha. Thank you. Sa okay. Salamat. Bakasyon. Salamat po. Thank you. Ito eh. Wala. May damo pala ito. Ha? May amang. Ayun, no. Kaya rito. Hi. Tapos na kumain. Almusal. Pinawisan ako. Yan. So bye. So thank you mga aro. Hindi man magpasaliw tayo native man. Salamat. Salamat aro. At tapos na kami kumain, busog. Yan. Sold. Uwi muna kami. Tutulog ulit. Sige mga aro, sa mga subscriber ko, salamat at magsusubscribe pa. At sa mga nanonood nito, maraming salamat po. God bless. And then keep safe and healthy. So maraming salamat mga araw. So bye bye. Yan o. Bye. Thank you.